Ano ba to? Lobat na ba ang pag-ibig mo? Ano ka ba? Sa pag-ibig mo. Ano ba tayo sa aking phone? What's happened? Mega love shout out. So 1 million in the house. Pag-ibig mo, nagkaloob ka ba? O sa isip mo. Samahan niyo ko. Wala, lobat pala to. Grabe siya. Lobat pala ang aking phone. In love, kamusta ka na? Ba't ayaw? Update lang may up. Kasalanan mo, maybe
We made 2 million in the house. Di nagpapakita. Ba't wala? Ayaw. Ba't ayaw? Oh, amazing. Sinabon ko naman, pero hindi mo na. Hulaan mo daw kung sino kami. Eddie Meow. Hindi ko ma-open tuloy yung ads niya. Ay, gaga. Ha? Ano? Okay. Maya pa ako. Mega love shout out, Jocelyn. Dan Tamsak Langga. Ayan. Mega love shout out sa'yo, Jocelyn Santilan. Thank you sa patamsak. Hindi ko mabuksan yung eh. Ang pag-ibig mo, magkaroon ka ba? Update lang. Update lang ako. Asan ba si Pi mo Langga? Ba't nakayuko ka? Ayan, nag-aayos pa ako kasi papasok pa po ako. Nakaiga pala. Oo, nakaiga. Hindi, nakaano lang ako. Tamsak sis! Mega love shout out, Mami Leia. Thank you sa patamsak mo. BG lang. Ayun, sana all BG. Ano ba gawa mo? Papasok na po ako, Jane Soto. Nag-update lang ako kay Lolo. Baka wala nang Work mode muna. Sige sis. Thank you, Mami Leia.
Oy, mega love shout out, Benfax. Kasi ako papasok. Oh, thumbs yan, 18. Thank you, thank you. Papasok na ako. Jane Soto Ayi. Una siya. Kanina ka pa. Hindi, bago lang ako nag-live. Hindi, ano lang ako, mag-update lang kasi papasok ako. Papasok ka na, lalabas naman ako. Sige. Sige lang. Lumabas ka lang. Ingat-ingat sa paglabas. Venpax Tol. Pag ganyan kaganda ang sales lady, mauubos pera ko. Magdadakma muna ako. Sige, sige, ano. Yan, 18. Dakmay mo na. Ayan o, gwapa. Yan. Thank you, Ate Jocelyn Santila. Yan, stall, ayi. Wala na akong update kay Lolo eh. Walang ads. Pati seriously, bilhin mo na Benpax. Yun lang. Ay, di nga pala ako nagpabili ng ano. Sakra. Thank you sa inyo. Hindi pwede mabili yan si Ton na may nagmamay-ari na sa kanya. Ayun eh. Sana may nagmamay-ari. Sana all. Meron na ba Benpax? Bakit hindi ko makita yung live ko? Try your shaping. Hindi ko malagyan ng ano. Lulobat pa to, kainis.
nga bukas mag-live ako para ano. China all. Iwan ko ba baka? Ano daw? Iwan baka? At muna ako lang gaha, pili pa ulam. Sige po, ingat-ingat po Ate Jocelyn Santilan, love po. Baka kambing. Ayan, may 4 million in daw. So, thank you sa inyong lahat. At 5 na tamsak. I love you to lang, ga. Ayan, ingat-ingat ka po, Ate Jocelyn. Ayan ba yung electric fan mo na parang nasa naiya ang ingay? Oo. Open ko. Maingay talaga to. Sing ingay ko. La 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 la. Ayan. Meron na bang ads? Marami akong kambing dito, Jane Soto. Gusto mo? Sa'yo ng kambing mo, sabi ni Jane Soto. Ay, wait nga pala. Ay, syakra. Kainis.
love, shout out. Joel Makahiya Vlogs. Uniform nyo, Black Host? Oo. Ang init. Nag-ano lang ako. Ayos. Weeks 9:21. Shemay. Saglit ka lang, host, mag-live. Oo. Hanggang pumasok ako. Init. Ang init, nakatapat na ng electric fan. May ads na ba? Magandang dilag. Batit host. May pasok ako. Alangan mag-live ako sa pagpasok ko. Gagala ko kayo. Sama kayo sa aking pagpasok. Lobat yung isa kong phone eh. Hindi ko pala na-charge. Kainis. Pwede naman. Pwede. Walang pwede. Bawal. Bawal sa work namin. Walang ads. Walang ads. Hindi ko na. Ano kaya? Ikaw pwede. Ay, ikaw pa ba? Anong ako? Hindi nga pwede eh. Kung pwede lang. Meron, skip ko. Sapakin kita, Jane. Nawawala yung bimpo. Welcome to Ben Pax, wala kang pasok, 'di ba? Live ka ulit. Mainit. Mainit. Wala tol, tapos na work namin. Pakyawan kasi. Mag-live ka mamaya. Nag-i-impes na nga yung bano ko, oh. Mahaba na yung leeg ko. Sige, try ko mamaya. Ayan. Oo, para update ka lang. Gusto ko na magpakulay ng buhok ko. Ang tagal mo humaba yung buhok ko eh. Hindi naman mahaba tol, bagay nga sa'yo eh. Pag live ka mamaya, Bentax, puntahan kita kahit hindi kita kilala.
Balo. Kung maaga, ay, alas 5 pala. Baka bukas na lang ako mag-live ulit. Ribbon hose! Nako, wala pa tayong pang ribbon. Sige po, Jane. Punta ka mamaya ay. Wala akong lipstick. Putla na ako masyado na. Putla na ako. Ang init. Alis ko ay mga 8:35. Masyado ka kasing devoted sa work mo, host. Saan ba bahay mo, Benpax? Devoted. Di nakakasawang tingnan. Ay, mag-headset nga pala ako mamaya. Devoted. Pasok natin ang baon. Baon. Init sobra. O oo nga, yung bahay mo, baka bigyan ka ng blessing niya ni Jane Jane Soto. Ibaba mo yung bahay mo. Benpax. Baka naman, Jane. Bigyan mo si Benpax. Ala. Dito sa Bohol, Jane. Buang, oy. Buang na sino. Blessing in disguise. Ayan, dikitan mo na. Bahala ka dyan, Benpax. Yan na. Ang init.
Hindi na. Jeng! Jeng! Ito ako ng mas. Dalawa yung... Ay, mega love shoutout sis Inday! Ayan, sis Inday, thank you. Papasok na ako eh. Antayin ko lang yung ano. Everything today. Okay na, host. Nabaklasan ko na si Ben Pax. Ayan. Thank you, thank you. I never go. Ha? Face shield. Sana din po almusal namin. Ay, mayroon ako fish. Sa school. Kita ko ba? Oo. Kita si baby. Bili. Kiss ako, baby. Sa school. Kiss mo din. Host, mag-B8 ka. Aalis na ako. Habang naka-live pa ako. Ano pinabili mo kabili? Mas. Nag-antay ako ng mas. Maglakad na lang tayo. Basta si Papa ito ng papay. Ayoko maglakad. Alayo. Lalakad. Ang init-init eh. Sa daanan, syempre. Wala pa punta ka na. Ha? Anong wala? Meron. May pa. Mawapasok na. Mawapasok na sa ito to. Hindi pa. Hanggang receiver nga lang. Maglalakad ako papunta doon. Eh, mas sober doon kasi hindi na masyado may pag nandun. Tara lang ako tayo. Ang kulit mo ah. Bye. Ingat sa work, tol. Ayan. Thank you. Mega love shoutout sa 5 million in the house. Oo, 5 million. 5 million. Sana 5 million. Dalawa, di ba? Black lahat. 7 pesos. Ang ganda ka. Ito na naman order. Order ako sa Shopee. Sige. Ganto ha. Ang tawag dyan? Kay ano? Kunchong kway. Marami na yun. Init. Bilis! I never go far from you. Kiss ako, bebe. Gas na. Kiss mo na, bebe. Uy, Hingi. pakipasok niyo yung kamay. Kiss mo na ako, bebe. Kay tatay. Hingi, oh! Kiss mo na ako. Kiss daw, Becky! Uy, gabo. Nakatanga
nga naman. Bawal yung umiyak. Huwag mong payakin. Papalo tayo ni Lolo. Ginagawa mo. Kanta ka muna. Ayoko kumanta. Walang lumilipad. Lipad muna. Papasok ako. Ano ka ba? Magmamas na nga ako eh. Ano kayo sa baba? Bakit kasi umakyat pa kayo dito? Bababa na ako. Dali na. Ayaw magpakis ng bata. Oo nga eh, ayaw eh. Ayaw magpakis sa akin. Look. Momo daw kasi ako. Agbait ka. Kita ka. Marunong na siya tatawag kita. Ayoko. Hindi mo ako love. Kiss mo ako. Hindi na mabay lipstick. Gala ka dati. Kaya nga nakita ko. May lipstick kasi isa. Masya ni mama. O iba ka na ni mama. Ang ganda mo naman namumutol. Kalokohan mo, Benpax. May lipstick yung banana mo. Maganda. 50 pesos? Tawa mo ta? Tataba ko dyan. Sino? Tataba ni Jin. Oo, lalo na si James. Ang taba na ni James. Tara, tara. Panay ML eh. Kasi mainit nga. Antayin ko pa si Papa. Ano ba yun? Bakit? Pabilis lang yun. Hindi naman yan naka. Ano eh. Maganda kaya. Nagustuhan ko nga siya eh. Magat yan si tatay. Kaya nakagano. Ano yung busal sa aso? Mukha na akong basalsal. Ganaw! Ay, sa si Mama. Ating na nga tayo. Aalis na ako. 8:30 na. Lalakad pa pala ako. Yung mababa mo si Kate. Ikaw na magbaba niyan kasi nga hawak. Ibababa ko nakaganito ako, tanga. Ibaba mo yan, ibaba mo na. Ibigay mo ka natin. Ibigay mo ka mama. Pag nakita yan Kung na mainit, white gray, hahapon yun. Ay, pero Huwag mong bigyan ng gabi, pero sinabi ko ng gabi ko. Si Abo yung nagbibigay ng gabi ko. dapat may chocolate ko. Ay, nako. Alis na nga ako. Hoy, kainis. Alis na ako, guys.
Ayan, ako'y papasok na. Gagawin ko lang tong 1 hour. Maglalakad na lang ako, ma. Wala, hindi naman kasi agad-agad yun. Oo, alam ko. Basta Diba? nagpagkati, nakapasok. Kung matagal naman. Bilisan mo. Ah. Bagay sa itali yung buhok mo, tulong nga. Sama mo ako, host. Maiwan ka din, Jane. Diyan lang, sa tabi. Hindi ah. Bago na. Saan ba kayo dadaan? Sabi niyo ba? Hindi. Hindi sa akin. Ang init, no? Sabi ko, magdala ka ng pahay. Hindi ka wala nagpaalam kay mami? Paano, umiiyak siya eh. Ako. Alam niya, aalis ko. Ako yung bodyguard mo, tol. Sige lang, pen packs. Hipayong ako dito eh. Sa akin lang to. Ako kasabi ng laki. Hindi na makita yung sulat. Bakit? Hindi na sikikita? Ha? Oh, di ba may payong ako? Ayun nga ako. Dito ka. Ay, tapos ako wala. Hindi ako sanay dyan. Oh, dyan na ka. Dyan ka. Oh, wala. Ayaw mo kumuha ng payong. Ang liit naman ito. Maliit talaga yan. Ito yung nasa bahay ah. Hindi ito maliit. Maliit yan. Mata mo, maliit. Oh. Maliit. Ah. Maliit. Protektahan kita, pati buhay ko, bigay ko para sa'yo. Mura ka Oh, ba? Superman? Superman. Superman ka ba? Nakaka ka ba? Lakad papuntang lakad pa uwi. Ganyan talaga ako kasipag. Sana all. Sana all masipag. Tae. Sana all tae. Dami. Sakay sa school, diretso na kayo. Dito sa Nara. Ay, ang liit nito. Sana lang. Receiver lang tayo. Yawa yung aso pilayo. Kaya, Makanto lang. hindi kayo nagdalo na. Kami ito pa yung sa bato. Sino yung kasama mo, kapatid ko at saka pamangkin? Ako po yung pamangkin niya. Pero, Ito yung pamangkin ko. Ayan si Gracia. Lola niya yung benta. lola kita. O lola mo ko. Lola mo ko eh. Hindi kaya. Super. Saging, yung banana. Sa, Saging. saan banda yung groceryhan? May groceryhan doon ng mga Korean ah. Malapit doon. Saan? Korean food. Saan? Diba kapag Casimiro? Korean? Oo. May Doon bago naman doon yun ah. eh, sa tawid yun. Tawid yun. Sa tawid. May bago doon, diba? Yun nga yun. Honey, Korean.
Saan ka banda? Dito ka tawid. Tricycle? Uy, ang putik. Nagpa sa tricycle-an? Tawid ng tricycle. Bibilang pa ako. Ang layo ng lakad niyo tol ah. Malayo talaga. Tapos nahulog pala ako, no? Nagpa-bounce. Walang sasakyan, wala nga eh. Ang kulit ni. Sira yung daanan. Sira yung daanan. Sira. Naayos yung kanal. Kaya mahulog ka tol. Ako sasalo sa'yo. Puro kalokohan to si Bentax. To, sira nga oh. Huy! Totoo? Tapos pag na... My God, ang hirap ng daanan dito. Paano sa bundok. Hindi mo naman ako hilahin sa tubig. Uy, Bentax, na-fall na yan sa iba. Yan, huwag ka nga dyan. Pinaglalaban mo, Jane. Pwes na pwes ako. Kawawa ko. Mamaya wala na rin ako. Okay lang yan, sanay ka naman sa initan. Sino ikaw? Si Pudjing. Sakit na ulo ko. May ulo ka ba? Pasko na. Pasko na! Mag-birthday na ako ulit. Mag-birthday ka na? Si birthday muna. Ninang ka ha. Sponsor ka. Sponsor by. Rated by. Rated Vilma. by. Vilma Abons. After tayo. After tayo. Parang boy yung boses. Oo, parang boy yung boses ni Gracia. Malaki kasi yung boses niya. Bakla kasi ako. Bakla kasi siya. Lumay ata ko siya. Ako na yan, lumayas na kayo. Baka itulak kita dyan. Malakatok eh. Itulak kita. Bye-bye. Ingat kayong dalawa. Ingat sila sa'yo. Nawala. Nawala na may napindot ako. Ayan, malapit na ako mag 1 hour. O, diba? Bago ako makapasok ay wala na yung dalawa. Ang init. Host, mag-live ka mamaya. Miss kita. Miss din kita, tol. Alakuhan mo, Benpax, uy. Ayan. Malayo pa yung sasakyan to. Ang init na. Naglalakad lang ako. Exercise to. Hindi ka naman niya miss, Benpax. Ako lang miss niya. Wala ako namimiss sa inyo. Ako lang dyan, baka alam niya na may miss ko.
niya na-miss ko siya ay habang isang naglalabo. Miss you, sabi pa. Hindi ko kayo na-miss. Dorna! Dorna. Love, love, tol. Kayong dalawa, ha? Kasing labo mo. Ganyan talaga. Malabo na talaga. Pag malabo na, hindi na kailangan balik ka. Eh. Naging liwanag ang buhay ko. Makita ko lang si Tol. Kapag malabo na, wag na ipilit. 'Di ba? Kasi lalong lalabo 'yan. Ang init. Oh, ba't kay Bentax naglablab ka? Lablab, binasa ko lang yung ano niya. Sinabi niya. Mahirap kayo. Pwede yung mga pulisi. Dilim pa. Ano ba? Dilim ko ng buhay ko. Ayan, nasa tricycle na ako. On the way na. Napagod rin ako sa'yo. Napagod kayo, titigan ako. Hindi magdala ako ng ilaw. Magdala kayo ng ilaw. Hala, wala na akong pamasahe. Walang init, grabe. Grabe init, ay. Ako ang liwanag ng buhay ni Ho. Parehas sa inyo, walang lumiliwanag sa akin, okay? Huwag kayong kalada. Palagyan mo ng aircon yung tricycle. Hindi na kailangan open air na eh. Oh. Sige na nga. Ikaw na nga, magpaparayan na ako.
tricycle driver. Oh my god, it's already 10 na. Traffic. Traffic. Hindi ko ibabalik, akin lang yan. Ayan, 1 hour na ako. Magbababay na ako ha. Maraming at sa inyong dalawa. Jane and Ventax sa pag-stay ninyo. Sa mga nyo dyan. Pagtambay nyo. Thank you. Alis lang ha. Pakita ko mo. Hindi na. Bye tol. Ingat-ingat. Ayan. Thank you. Bye. Thank you sa inyo. Bye-bye. 1 hour na ako eh.